Lihim na mayaman. Kabanata 380 Sham. Haha, Kuya Liu, please take a seat. Magiliw siyang binati ni Shu Kang Feng. Nang makita niya ang matanda na nakatang suit, nagkusa siyang ipakilala siya kay Yan Lung. Kuya Yan Lung, ito si Liu Xiong mula sa Hong Kong. Si Kuya Liu, ang sikat na lalaki sa tabi ni Elder G. Kuya Liu, magalang na binati siya ni Yan Lung na may pag-aalin lang ang ekspresyon, tinanong niya, si Elder G. Yung taga Hong Kong. Tama, si Kuya Yan Lung ay ang Elder G mula sa Hong Kong. Jilan City ang tawag sa kanya ng mga tao. Seryosong sinabi ni Xu Kang Feng, ang bastard na si Yu Zekeng na iyon ay sinaktan si Elder G ng walang ingat. Sa pagkakataong ito, si Elder G ay lubos na sumusuporta sa akin. Nakita ko. Seryosong tumango si Yan Lung at palihim na nakahinga ng maluwag. Sa suporta ni Elder G, hindi problema ang pakikitungo kay Yu Zekeng. Sa wakas ay naunawaan ni Yan Lung kung bakit si Xu Kang Feng ay gagawa ng inisyatibo upang pukawin si Yu Zekeng. Hindi siya nagdalawang isip na magsimula ng digmaan. Ito pala ay may suporta siya ng isang top figure tulad ni Ji Kong Shan. Dapat malaman ng isang tao na si Ji Kongshan ay isang kilalang maalamat na mga ngalakal sa Dragon Country. Hindi lamang siya ang pinakamayamang tao sa Hong Kong, ngunit mayroon din siyang mataas na posisyon sa Overseas Dragonman Circle. Kilala rin siya bilang pinakamayamang tao sa bilog ng Dragonman. Ang taong ito ay kasing ng isang kaaway. Dose-dose ng taon na siyang nagpapatakbo ng negosyo sa Hong Kong napaka ng kanyang kapangyarihan na halos siya na ang emperador ng Hong Kong. Sa partikular, si Ji Kong Shan siyang dating. Nagkaroon siya ng malaking network ng mga koneksyon sa Imperial City, at mayroon siyang napakalakas na network. Halimbawa, si Shu Kang Feng na isa sa mga pinuno ng pamilya Shu, ay isang junior kumpara kay Ji Kongshan. Walang makakapantay kay Ji Kongshan sa mga tuntunin ng lakas. Si Ji Kongshan ay direktang nakipag ugnayan sa mga patriarch ng nangungunang pamilya sa Dragon Country. Kuya Yanlong, masyado kang magalang. Matagal ko nang narinig ang pangalan ni Yan Lung sa Imperial City sa Hong Kong. Magalang na sabi ni Liu Xiong at nagsali ng isang tasa ng alak para kay Yanlong. Napangiti tuloy si Yanlong. Malinaw, nasiyahan siya sa alak at ininom ito sa isang lago. Hindi ko alam. Ano pa bang gusto ni Elder G? Seryosong tanong ni Yan Lung. Umiti si Liu Xiong at sinabing, Elder G, gusto ko lang napilitin ninyong dalawa si Dixon Alexander na lumabas. Iyon lang. Siyempre, ang panig ni Elder G ay magkakaroon ng maraming benepisyo. Kuya Liu, sabihin mo sa akin ng eksakto kung ano ang gagawin. Si Xu Kang Feng ay mukhang napakapositibo si Ji Kong Shan ay palaging bukas palad. Bibigyan niya sila ng maraming benepisyo. Kahit na walang benepisyo, babarilan niya ang kanyang anak, si Xu Qing Song, at sasampalin ito sa mukha. Sa ganoong pagkakataon, hindi siya magdadalawang isip na humiram ng tulong ni Ji Kong Shan para harapin si Yu Zekeng. Kigit pa rito, sa pagkakataong ito, makakapagtatag siya ng koneksyon kay Ji Kong Shan at makakapagtatag ng magandang relasyon sa malaking shot na ito. Pagkatapos ay magkakaroon ng malawak na hanay ng mga paraan. Dapat malaman ng isang tao na ang posisyon ni Xu Kangfeng bilang pangalawang pinuno ng pamilya sa pamilya Xu ay lima o anim lamang. Napakahirap para sa kanya na kontrolin ang kapangyarihan ng pamilya Xu. Kung makakasama niya si Ji Kong Shan, there's a deep partnership sa tulong ng makapangyarihang tagalabas na ito, natural na tataas ang kanyang posisyon sa pamilya Shu. Tungkol sa mga detalye, hehe, marahil ay medyo komplikado pa rin. Gayunpaman, sa lakas ni Brother Yan Lung sa Imperial City, magagawa pa rin niya ito, misteryosong sabi ni Liu Xiong. Kaya lang, nagsimulang mag-usap silang tatlo kung paano ipipilit ang plano ni Alexander Dixon. Kinabukasan, Kiniling ni Alexander yang kay Hades na magmaneho papunta sa pier ng Imperial River. Ang Imperial River ay gaya ng iminungkahing pangalan nito. Ang tubig ay umaalon at lumiligid ng libu-libong milya. Puno ito ng sigla at nagbigay ng aura ng isang emperador na sumasaklaw sa mga bundok at ilog. Talagang karapat dapat itong tawaging Imperial River. Malapit sa pier, sa itaas na palapag ng isang factory building, tumayo si Alexander Yang habang nasa likod ang kanyang mga kamay. Malalim ang kanyang mga mata habang nakatingin sa umaagos na tubig. Sa tabi niya ay nakatayo sina Hades at Tang Hui. Handa na ba ang lahat? Mahinahong tanong ni Alexander Yang. "Master Yang," magalang na sabi ni Tang Wei. "Naayos na ang lahat ayon sa utos mo. Hintayin na lang namin ang order mo." Ang treasure pot ng Shu family ay gagawing abo. Bahagyang tumango si Alexander Yang. Magaling. Para makapag-ayos ng ganoong kalaking proyekto sa magdamag, malinaw na si Tang Hui ay isang higanting nasa ilalim ng lupa ng Imperial City. Mayroon pa akong ilang tunay na kakayahan. Hindi siya isang walang kwentang sako ng bigas. Tumingin si Alexander Yang sa paligid. Sa oras na ito, tila tahimik at tahimik ang malaking shipping dock. Parang off-season ang negosyo. Hindi ito ang oras para maglipat ng mga kalakal. Ilang manggagawa lamang ang naglilipat ng mga kahon sa mga forklift na sasakyan. Dose-dosenang milya ang layo, sa Imperial River, maraming malalaking barkong kargamento na kulay pilak puti ang nakadaong. Mayroong daan-daang selyadong mga kahon ng kargamento. Ang mga modelo sa mga barko ay pawang XS. Sila ang mga cargo ship ng Shu Family. Master Yang, may dalawang bahagi ang batch ng mga kalakal na ito. Ang isa ay bihirang or, alahas, ginto, at iba pa. Balak ng Shu Family na ay export ang mga ito sa ibang bansa. Ang isa pang bahagi ay isang luxury goods na inangkat mula sa ibang bansa. Seryosong sabi ni Tang Hui, lahat ng tao sa cargo ship ay dinala ko para malasing bago pumasok sa trabaho ngayon. Bahagyang tumango si Alexander Yang. Gusto niyang lumaban sa Shu family. Hindi niya ay dawit ang mga inosenteng tao. Si Tang Hui ay lubos na masinsinan sa kanyang trabaho. Hindi nakakagulat na nagsimula siya kay Yu Zek Isang tao na bumangon mula sa ilalim ng hierarchy. Sabog na natin. Casual na sabi ni Alexander Yang. Oo. Oh, seryosong tumango si Tang Hui. Rilabas niya ang phone niya at nagdial ng number. Ito ay sesebog sa loob ng sampung segundo, utos ni Tang Hui na may seryosong ekspresyon. Tumingon si Alexander Yang at tumigil sa pagbisita sa tanawin ng Monarch River. Ibinaba ni na Tang Hui at Hades ang kanilang mga ulo at tumalikod upang sundan si Alexander Yang. Dumagundong. Nang lumingon si Alexander Yang, isang malakas na dagandong ang biglang dumating mula sa itaas ng Imperial River. Ang mga alon ng apoy ay sumugod sa kalangitan mula sa lahat ng direksyon. Ito ay isang kahangahangang eksena. Sunod-sunod na sumabog ang malalaking barko. Ang kubyerta ng mga barko ay nagkapira-piraso, gumugulong at naanod sa ilog. Matapos sirain ang mga metal na kahon sa mga barko, hindi mabilang na ginto at alahas ang ibinuho sa Imperial River. Nagbigay sila ng mga makukulay na ilaw at parang mga hiyas. Nakakaloka, parang may gintong kayamanan na lumitaw sa mundo. Sa pagsabog na ito, bilyon-bilyong cash goods ang sumabog. Tituwirang naapektuhan nito ang pagkawala ng 10-10 bilyong ari-arian ng pamilya Shu. Maging ang isang malaking imperyo ng negosyo tulad ng Shu Family ay dumanas ng matinding pagkalugi at nawala ng maraming dugo. Ang tanawi ng Imperial River ay kinunan ng larawan ng mga dumadaan. Ito ay naging isang world class na maalamat na eksena. Agad nitong ginulat ang buong internet ng Dragon Country. Ginawa nitong hulaan ng lahat kung ano ang nangyayari. Alam ng mga may kaunting kaalaman sa Imperial City na ito ang negosyo ng Shu Family sa Imperial City, isang treasure trove na may malaking halaga ng kayamanan sa Shu Family. Sabog na lang ba, sinong Diyos ang may lakas ng loob na gawin ito? Kung ganoon nga ang kaso, hindi ba mabubutas ang Imperial City? Sa mga susunod na araw, malamang na ibaliktad ng pamilya Shu ang Imperial City at bae nito hanggang sa langit. Si Alexander yang naman, hindi man lang niya iniling ang ulo para tingnan siya. Umalis siya ng walang pakialam at walang pakialam. Abangan. Ang susunod na kabanata.